Yo, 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 yo. Please subscribe sa YouTube channel. Thank you. Nabili ko siya ng 11,000. Tingin ko mura naman na siya kasi sa iba bentahan ay 11,500 to 12,500. Good price. Sa 2020 version lang ata yung spring nila yung may sleeves. So tatlo siya. Ito, bracket. May emblem, may branding, sabing PPR speed mode. Ganda yung welds, mukhang TIG weld.
Maganda din yung fit. Snug siya. Ito yung canister. Conical pipe. Tawagin iba. Bulate. Stainless steel siya. Pero correct me if I'm wrong. Kung alam ko, ito titanium. And ito, hindi ko lang alam kung sure na titanium din to. Pero I think ito titanium talaga. Yung emblem niya. So ito. Malaki talaga yung tip niya. Bore spec nga pala. Maganda din yung weld sa canister niya. Since hindi pa loaded yung makina ng motor, hindi na muna ikakabit para iwas baklas at iwas din sa gasgas. Ito nga pala yung itsura pag nakakabit na yung mga tubo. Same as sa elbow and sa box, may branding ng PPR speed mode. Ito, dito, and dito.